Alright, since kabi-kabila at nag-overlap ang mga webinars natin sa DepEd in preparation for our opening of classes this October 5, I took the initiative na gumawa na lang ng vlog para sa ganon ay may start na natin ang ating Learning Delivery Modality course for teachers so that you at your end as teachers, pwede nyo na ngayong umpisa nito at the most efficient and effective time para sa inyo. Since video ito, pwede nyo siyang panoorin later na lang or at a time that is convenient para sa inyo. Okay? So, ang Learning Delivery Modality course is covered with 5 modules. Actually, Module 1, Module 2, 3A, 3B, 4, and 5. 6 siya. I will be dealing with the Module 1, which is the course orientation. This will be a sort of a kick-off para sa atin. And then, ang Module 5, yung dulo natin, I will no longer require you to conduct that as a LAC session kasi nga, Module 5 is just a portfolio making. Kumbaga, consolidation na lamang yun ng mga outputs ninyo. Which is, I do believe that you already have the idea na kasi ang portfolio ay hindi na bago sa ating lahat yan. Mulat sa Paul ay pinagagawa na tayo ng mga portfolio ng mga estudyante natin and even us as teachers or admin, pinagagawa tayo ng portfolio. Saan yon? Yung portfolio na yon ay para magamit natin sa RPMS or IPCRF. Niipon natin lahat ng mga evidences, mga performance natin para sa ganun ay at the end, kapag nag-rate tayo, meron tayong ilalapag as mode of verification. In this case, ang portfolio natin ay yung outputs natin dito sa LDM course for teachers. Dalawa po ito, isang for coaches, isang for teachers. Nagkakaroon ng confusion, alin ba ang gagamitin ninyo? Let me clarify things out. Ang 4 coaches ay para sa amin na mga admin at saka mga department heads or school heads kasi we need to coach you, teachers, on how you are going to perform your duties as teachers in the classroom. This time, virtual classroom. For teachers naman, ang magiging focus naman ninyo is how you are going to implement your classes in a virtual classroom under the new normal setup. So, magkaiba po ang coverage niyan. Kaya kung tutuusin, baka mamaya marinig nyo yun sa ibang schools, for coaches ang ginagawa nila. Dapat yung mga coaches ay, like I said, for administration yon. Sa inyo, for instruction. Kaya may specific na module para sa inyo as teachers. But since I will be your coach, I would have to roll it out to you and guide you in teaching under the new normal setup. Okay, so let's begin with the Module 1 course orientation. The objective of the Module 1, by the end of this module, you'll be able to describe what is this course all about and how it will help manage teaching learning process in the modalities. Okay, with the Lesson 1 course overview, this overview will cover why, what, and how of this course. It will walk you through a coverage of the course as it relates to the teaching learning process in the LDM adopted by your school. So, ibig sabihin, yung learning delivery modality na specific para sa school natin, dun dapat tayo magfo-focus. Hindi na tayo pwedeng maging generic or generalized kasi kung ano yung pangangailangan ng school natin, yun ang lagi nating bibigyan ng attention kapag gumawa tayo ng mga activities at saka mga outputs dito sa learning modality na ito. Again, remember that this is for you teachers so you have the idea on what to do once that online or modular classes begin. Ganun po iyon. Bibigyan na kayo ng ideya, ng experience kung paano ang distance learning through this. Para sa ganun, maalalaman nyo na kung paano kayo gagawa ng intervention, mag-i-innovate, or gagawa ng mga strategies sa mga estudyante ninyo should you have problems or encounter situations and concerns when you are starting your classes na. Okay? For the activity 1, it has 3 questions. It says here that read the LDM course overview first. Naandito rin yan sa module natin. Sa link, mababasa nyo yon. So I suggest that you read it as well. Then, I will go over na to the questions and try to supply it with my answers. In this time, I'm going to have answers which is parang bridging ng admin at saka teaching kasi school-based naman tayo.
Alright, so the first question, what is the main delivery of this course? This will be a guided study. Kung paano ang mga study natin or ang mga students natin will be having their classes ay the same thing that we are going to have right now. Ibibigay natin sa kanilang modules. Magkakaroon sila ng copy ng kanilang mga activities. Aaralin nila yan on their own kasi nga self-study, but we have to provide guidance on how they are going to push through with their education. Kumbaga, kailangan nakikita din natin at namomonitor natin kung paano nila dinadaos ang pag-aaral nila sa bahay nila. We guide them. So, paano ito ay nagbibigay ng guidance sa inyo as teachers, that will be the same way you teachers will be guiding your students. See? Experience talaga to. Okay? Question number 2, how can this course help ensure that you will be able to deliver quality instructions in the new normal? Like I said, malalaman mo na, ma-experience mo na kung paano isasagawa ang klase under the new normal. Therefore, may ideya ka na at alam mo na ngayon kung paano idadaos ang klase mo. It's as simple as that. Iyon lang po iyon. Okay? Question number 3, what are the 2 support mechanisms that will help you with your learning in this course? Una dyan ay ang professional development. Siyempre, kailangan laging nagde-develop. Kaya lagi tayong may mga upskilling webinars. You already have the skill. Teachers na kayo marunong na kayo magturo. Kaya lang, may mga pagbabago, may mga changes na nangyayari dahil sa situation natin. For example, alam niyo na magturo sa klase. Correct na yon, check na yon. Pero, alam niyo ba kung paano magturo kapag ang klase ay virtual or online or modular? See? So, doon ngayon papasok yung pag-aaral natin dito sa learning delivery modalities na to. Professional development po iyon. Nagkakaroon kayo ng kadagdagang kaalaman kung paano idadaos ang mga klase ninyo. So, yun yun. Pangalawa, learning continuity plan. Ano ang learning continuity plan? Ito po ay ang plano na isinadaos na or ginawa na nung mga around I think May pa kami gumawa nitong learning continuity plan. Dito nakapaloob paano ba idinadaos ang pag-aaral sa mga panahon na hindi kaaya-aya. Kagaya nito, nasa pandemya tayo, nasa krisis tayo. So therefore, kailangan magsagawa ng plano kung paano pa rin idadaos ang pag-aaral kahit na may mga mahihirap na sitwasyon. Hindi naman kailangan laging krisis or pandemya. May mga ibang sitwasyon din na magbibigay ng restrictions kasi. For example, maaaring biglang nagkaroon ng gera, nagkaroon ng lindol, pumutok ulit yung Bulkan Taal, apektado tayo, hindi makapasok. Ganon. Paano natin idadaos ang pag-aaral kahit na may mga hadlang? Kasi, bakit nga baga kailangan pa rin idaos? Di ba pwedeng pause muna, next year na lang, or pag wala ng sakit, or pag may gamot na. Unfortunately, hindi maaari iyon. Kasi, sayang ang panahon, lalo na sa panahon natin ngayon na naglipa na ang mga fake news. Kung tayo na mature enough, may edad na, ay nadadali at nadadaya pa rin ng mga fake news, paano pa kaya ang mga estudyante natin? So, it is our responsibility to educate them and make them good citizens that are able to discern or maintindihan paano gumawa ng desisyon na tama, tumpak at nababase sa mga ebidensya at facts. So, iyon yung proseso ng pagsasagawa natin ng edukasyon kahit na mahirap. Kasi, first and foremost, si education mismo ang magsasalba sa ating lahat. Kung lahat ng mga estudyante natin are well-educated, kahit na anong krisis ang dumating, maidadaos at magtatagumpay tayo pare-pareho dyan. Kaya importante po ang education. Yun yung talagang susi nating lahat. Para sa ganun, mag-prosper yung ating society and ating nation as well. Okay? So, yun lang yung activity 1. Move tayo sa activity 2. Answer the following questions by copying and filling out the table in your study notebook. Okay? Ang table, nakalagay dito, number 1 question, how will my personal characteristics and circumstances affect positively or negatively my participation in this course? Okay? Nasa table naman yan. Okay? Number 2, how can I ensure that I am able to sustain my strengths and address the obstacles that will hinder me from completing this course? Tignan natin ngayon ang table. Tignan nyo rin po yun sa copy ninyo. Sabi sa table, ang table is divided into 4 columns. First column, habits.
Ang sabi sa habits, what is that I repeatedly do that may affect my participation in the course in a positive or negative way? So, sagutin na natin yan as we go on. Ano ba yung ako? Kumbaga, personally speaking, since one way lang naman to, dahil hindi naman kayo makakasagot. Yan. For me, ang mga habits ko ay I always have work-related activities na nagpa-pile up or nagtatambak. Yan. Overlapping webinars, nasabi ko na yan. Habits na yan. Kailangan ko lagi umattend sa mga yan. Okay? And house chores. Siyempre, as individuals, hindi naman laging sa bahay lang ang mga activities natin. Lalo sa kayo, naka-work from home kayo. So, pagsasabayin nyo ngayon yung pag-aalaga sa mga anak ninyo, sa pamilya ninyo, pagluluto, paglilinis, and at the same time, ay nagtatrabaho tayo. Those are some of the habits that we repeatedly do. Negative yon. Positive. Regularly online. I'm regularly online para naman sa ganon ay lagi din akong updated sa mga bagong memos, bagong announcements. Not just from DepEd but also in our community. Sumunod, constant communication with others. In your case, teachers. So napapansin ninyo, lagi akong nagpo-post sa ating GC so that you are well informed of the announcements and updates with regard to our school activities and operations. Yan, yun yung mga habits ko. Obstacles. Sa obstacles, mamimiri ako ngayon doon sa mga habits na yan. Ano yung mga possible na maging obstacle ko? Sabi dito, what will prevent me from participating fully in this course? Ayan. Since ang dami kong ang trabaho, overlapping siya, although I do not know if you would believe me kasi hindi nyo ako nakikita dito sa office, but if you're going to ask yung mga support staff natin, yung mga clerk, yung mga they will be proving that maraming dapat asikasuhin sa paaralan. Hindi porket nasa pandemya tayo at naka-work from home tayo, so-so lang. Kumbaga parang hayaan lang, let time pass by, hindi ganon. Kung kailan tayo naging work from home ay mas dumami pa ang ating mga documents and saka yung mga trabaho na inaasikaso. And I do believe that you would agree to that. Okay? Motivation. Motivation, yung third column, motivation says, what will push me to participate in this course? If you're going to ask me, syempre, for professional development. Okay? Made-develop tayo para pareho on how we are going to upskill and level up our capacity to perform our duties and responsibilities. For technical assistance and support, in my end, being an administrator, kailangan ko lagi kayong binibigyan ng technical assistance. Kapag may nahihirapan kayo or meron kayong hindi maintindihan regarding school operations, in your case, instruction, kailangan akong laging merong sagot, laging merong suporta, laging merong tulong na naibibigay sa inyo sa mga gawain sa paaralan. Huwag lang sa pera, ha? Pare-pareho tayo na problema sa pera ngayon. Okay? Kasi nga, crisis. And then, also for student benefit. Definitely, ang pinakamatindi dapat natin na motivation ay para sa bata. Ibig sabihin, lahat ng ating efforts, lahat ng ating serbisyo, lahat ng ating gagawin, pagdidesisyonan, lagi ang iisipin natin, makabubuti ba ito sa bata? Kasi, aminin sa aminin, kung wala ang mga bata, wala tayong kliyente, wala tayong trabaho, wala tayo para pareho sa paaralan na ito. Kaya lahat ng gagawin natin, dapat nakaalalay tayo sa mga bata. Okay? So, yun yung mga motivations ko. Environment, fourth column. Sabi, where will I accomplish the requirements of this course? Describe this environment. In my case, applicable sa akin dito sa office kasi malapit lang naman yung bahay ko. Pwede akong maglakad lang, pwede akong magpagulong-gulong lang, nakakarating na ako sa school. In your end, since hindi man kayo makakaalis basta-basta sa bahay nyo, go find a quiet place, a conducive place. O yan ha, nalalaman nyo. Kumbaga dapat alam nyo na lagi ang ibig sabihin ng conducive place or yung conducive to learning environment. Hindi lang applicable yan sa bata, sa atin din as teachers. Kasi pag nagturo tayo, pag nagklase tayo, magiging maayos ba yung environment natin? Para sa ganun ay maging kaaya-aya din naman yung experience, not of just from us, but also the students. Para sa ganun ay, the students should always have something to look forward to.
Okay? Kumbaga, nasisiyahan sila sa experience nila sa pag-aaral. Okay? And for that to happen, the environment should be conducive. Pwede yung sa kwarto para tahimik, or pwede rin naman sa sala para presko, or sa terrace. It's up to you. Basta siguraduhin niyo lang walang manok na titilaok at walang asol na kakahol. Okay? Ganun po iyan. So, that is for activity number 2. Tapos na tayo sa activity number 2. Activity number 3, look for a colleague with whom you would like to discuss your answers at biglang umulan. And reflections. So, magagawa na natin yan on your own. Alright? So, we are done with lesson 1. Okay? So, we are now going to proceed with lesson 2.